Hi guys! Welcome back to my channel. Dahil kami lang yung anak ko, ngayon pa lang kami kakain ng lunch. Yan yung lunch namin. Yan, pritong manok. Tapos, pritong labay. Kain! With Papa Ketchup. Na? Kain! Wala ka. Hindi na mahal. Daga ko. Masarap kumain kapag may kasamang Coca-Cola. Charot. Kain. Kain, kain. Araw kasi kami lang dalawa ng anak ko naiiwan, siya yung Bunso, tapos ako. Kami lang dalawa. Kaya minsan late na kami kumakain. Maganda yung pagkaprito lang. Itong nilaga ko muna. Ito pag buhay. Tapos talaga mo Mas siya. magaluto. Mainit, no? Matagal na kayo tumagas. Muntik na masunog. Chicken. Baboy at chicken ang ulam namin. Prito. So ngayon is 2 PM na. Ngayon pa lang yung lunch namin. Kasi late na kami nag-breakfast kanina. Hindi also on diet. Bawal mag-diet. Okay.
Okay pa, okay pa. Sarap ng kapal-kapal burger. Kawawang ulam. Ay. Oh my God. Sarap. Malambot yung bago kasi pinakuluan ko muna siya bago ko siya pinito. Tapos tinimplahan ko ng crispy fry. So sarap siya. Kaya crispy. Sarap. Akala nyo sa chicken lang ginagamit ang crispy, no? Sarap malata. Tawag sa amin yung ulam. Marami pang kanin. Sarap.
Gastos lang ulit lang. Ha? Wala. Binawasan na yun. Gusto pa rin naman. Kawawang buto. Buto na lang naiwan. Ubus na, wala na. Bye guys, thank you sa inyong panonood. Shout out sa team ko dyan. Shout out sa inyong lahat. Thank you so much for watching. Ano mo na? Bye bye.